siya sa WXC points. Yun lang, gusto ko introduce sa inyo yun. Kasi baka may mga hindi pa nakakaalam na yung ano nga ba yung WXC points, Daddy A? Saan ba nila magagamit and ano ba yung pwede nilang makuha dun sa WXC points na yun? Eh, di ba may mga premyo tayo dun? Minanong sabi yung premyo, di ba? No? Actually, si Jules, sinasabi niya ng konti yung about sa premyo. Basta ako, masasabi ko lang, sobrang exciting ng mga premyo. Hindi basta-basta. So, basta-basta. Oo. Pero may mga nagtatanong eh, paano ba gamitin yung WXC points? Paano siya gumana? So, basically, guys, ang gagawin nyo lang is magbababad lang kayo or manonood lang kayo dito sa Twitch and sa YouTube sa mga tropa natin. And per minute, meron kayo makukuha equivalent na points din. Pag nag-subscribe kayo, meron din kayong points na makukuha. And kung paano gamitin naman yon is, for example, may points na kayo, i-wage nyo lang yun sa team na gusto nyong supportahan. And pag nanalo, may additional points kayo. And at the end, syempre, ng Arlington Major, yan, itatali namin yan kung sino yung magiging top 1, top 2, and top 3. And then, yung top 1 to top 3, meron kayong exciting prizes. So, abangan nyo yan, mga bossing. Abangan nila ako yung mga exciting prizes. Pero to, KC, going back dito sa ating game, no? Yung game number 1 ng Liquid, eh, tinapos na yung laro ng presko-presko. Abang itong side naman, abang ito naman side ng Talon, eh, wala, pressure na pressure, di ba? Mm-hmm. And yun, kaya kailangan mong identify, di ba, KC, tama naman yun, di ba? Pwedeng pag-meetingan nyo or pag-usapan nyo yung nangyari na game number 1, saan tayo nagkamali, saan tayo nagkulang, no? Mm-hmm. So, kailangan natin. Medyo masakit naman yung saan tayo nagkulang, di ba? Pero parang meron. Meron kasi. Parang diba? Meron at meron talagang kulang. Yung how to stop, yung kapag ka meron ng group up yung side ng Liquid kanina, di ba po? Yeah. In terms of taking yung objective, di na nila ma-stop. Mm-hmm. Di ba parang paano nila ibabalik yung tempo ng game sa kanila, eh, especially wala naman silang hero na high tempo tulad nung pack na meron yung side ng Team Liquid. Pero this time, di ba? Tulad ng pinaliwanag mo kanina, si Mikoto nag-i-step up sa mga hero. Isa to sa mga paborito niya, pack. Yes, yung mga maliligot na hero, no? Hindi ako masyadong pabor talaga dun sa Zeus na mid ni Mikoto. Wala talaga kasing mag-i-initiate ng team fight sa kanila eh. Pwedeng yung Razor, pero maaga nga kasi na, kumbaga, hindi pala ganun kaaga yung BKB ni KP kanina. Pero again, for Team Liquid, speaking of the Razor, sila yung nakakuha nito and na-secure pa rin nila yung Tiny na maybe this time around, si Mickey yung pwedeng gumamit kasi I really like Mickey when he's playing Tiny. Sobrang aggressive niya sa teamfight. At the same time, yung item choice niya is paiba-iba din. So, tingnan natin kung ganun nga yung mangyayari. Pero Trent, ito na yung parang expertise ng isang Zephyr na gusto kong makita. Kailangan na nilang kumuha ng hero talaga nila eh, na comfort na dun sila mag-i-stick around. Hindi na pwede yung hero na kailangan pa ng sobrang chemistry bago mo ma-pull off. O, kailangan lang yung comfort zone mo. Chen and Trent na support for Talon. Oo, oh, Casey, saka medyo natawa ako, di ba? So, bakit ka natin natawa? Kailangan nila yung adjust yung mga sarili nila. So, kasi baka tumulad ulit kanina. So, to make yung early aggression na meron yung Liquid, di ba? Kung iti-take out kagad yung game. So, yung Trent Protector yung isa sa pwedeng sagot doon, di ba? Number one, meron ka rito yung living armor, protecting yung tower. Mas meron ka Nature's Grass, di ba? Na mapipigilan yung mga heroes na pumasok doon. So, yun yung pinaka-main job rito ng Trend Protector. So, syempre, meron ka rin catch doon sa mga heroes na gagamit ng BKB. Pero Void Spirit and Phoenix for the side of Liquid. So carry na lang yung kulang ng Team Liquid dito. Void Spirit, isa sa mga hero na kaya talagang sumabay sa pacing or sa aggression na ginagawa ng isang pack, no? Ang pinaka parang kailangan lang mag-ingat dito ng Void Spirit is pag na-coil siya lagi. And then there's overgrowth as well. So kailangan niya talaga mag-ingat sa mga skills na yan. But in terms of the rotations, kaya niya nga kasing sumabay eh. So I think yun yung nagmamatter. You know? Sila dalawa ni Tiny, kailangan maging malikot sa mapa. But, medyo na, kumbaga, medyo nag-worry ako kung ano yung ibaban dito ng Talon last, or are they going to get the MK? Kaso ang problema, may Razor na dito sa kabila. Kasi pag, I think pag nakuha ng Liquid yung MK ni Matu, medyo mahihirapan sila. Pero Visage, yan, finally, I think si KP yung gagamit neto. Hindi ko pa nakita na mag-mid yan, and carry as well. So,
Yeah, laning phase ng Talon dito, I think much better compared sa game number one. And meron na silang magja-jump sa backlines, meron na silang control as well. Sustain, nandyan din for Chen. So, kumpleto na, no? And Trent as well, may sustain din na siya dito. Kaso, yun nga, ang pinag-uusapan natin dito tadi, ano yung last two bans ng Talon na carry? Both teams needs a carry. Actually, pwede pa yung Team Liquid mag-carry na Razor. Pero para sa akin, i-offlane na lang to. No, di, tama ka nga, Casey. No? Pag tinignan ko yung Trent Protector at saka Visage, okay, no? Good sa lane, di ba? Isang hero na pwedeng mag-poke out, mag-dish out ng sobrang sakit na right-click damage. Isa yung Trent Protector doon. So, yung knock damage naman kami pa doon sa may, ano ba tawag dito sa Song Assumption ng Visage. So, malakas kaagad yung kanilang 2v2. Yung Chen pa lang, yung presence dito ng Chen, yung plus one, malakas na kaagad sa lane yan, Casey. Ang ayaw ko lang doon sa may Chen, syempre magpupuli ka ng creeps dyan eh. Medyo, sometimes parang nagiging uncomfortable yung carry mo, di ba? Iniiwan mo siya sa lane, parang yun lang bad part sa kanya. Kaso nga lang, syempre, binakabayaran dyan, sustain. Tapos yung plus one doon sa may creeps, kung makakuha ka ng maganda, maganda na kaagad kaysa 2v3 na kaagad. Yeah. That's right, Daddy A. So, tingnan natin. Juggernaut, no? Makes sense naman kasi yung coil and yung overgrowth, pwedeng-pwede mo na lang ikutan or... Depende, baka pwede rin naman si Trent. Antayin niya muna yung Blade Fury bago siya mag-overgrowth. Pero much better if tanggalin na lang nila yung mga kayang kumawala sa coil ni Puck. Ano kaya magiging last pick dito ng Team Liquid? I'm quite excited. Pero Templar Assassin, kinuha ng Team Liquid dito. So, alam mo, pag nabaliw nga dito yung Team Liquid, pwede lang iba-ibahin yan eh. Mickey with TA, no, Razor Carry, Offlane Void Spirit, pwede yun. Pwede, Pero ayaw nga, gagawin nila yun. Okay na yung TA, okay na yung TA Carry. Void Spirit against Puck, decent naman din yan sa laning phase. Lalamang ng kaunti yung Void Spirit kasi dami niyang pang dodge na skills. And sa teamfight lang siguro. Pero, uy, PL na tuloy. Kanina lang ha, kanina lang nakakita ko ng PL sa Fnatic. Fnatic? Oo, nanalo yung Fnatic. Yeah, so tingnan natin ngayon. Phantom Lancer. Kung talagang may bangis yung PL pa rin. Kasi madalang na makakita ng hero na yan. But in terms of the teamfight, or the heroes, wala masyadong magki-clear ng illusions dito ni PL, lalo na pag dumami na yung items niya. So, yun lang yung gusto ko makita. And, in a way, si Insane niya, kailangan niya mag-ingat sa pag-kill niya, or pag-pop ng ultimate niya kasi there's PL, counter him out. So, yeah, game number 2 ng Talon versus Team Liquid. This time around, gusto ko yung hero na ng Talon. No? May ano na sila. But they could be aggressive on their lineup. They could still stretch this into a long game kung gugustuhin nila kasi may PL naman sila. In terms of objective, meron na rin sila rito. Diba? They have Visage and Chen. So, kompleto na. No? Unlike game number 1 na parang laging may flaws yung lineup nila. So, I think they could go for 1-1 sa game number 2 natin. Ang tingin ko rito, Casey, tama ako nga rin. Yung Visage at saka yung Trend Protector, tingin ko, parang hindi naman siya mapapanish nung Phoenix at saka Templar na lane. Siyempre, gusto mo lang naman sa Visage yung mag-own ng lane. Parang tulong ginawa ng Lycan kanina, di ba? Meron lang yung trap ng Visage. Ito lang i-take over yung jungle dito, i-control yung bottom map, i-pever na mag-own siya. Good thing for the Templar Assassin naman, alam naman natin, Casey, di ba, kanina pinanonood kita sa Thunder Awaken Pwede ka rin mag-transition dun sa may triangle, no? Parang decent lang naman, no? Yeah. But game number 2, mga bossing! Yung mga wage nyo sa WXC points, kanino nyo nga ba ilalagay? Is it Team Liquid or is it Talon? Dahil syempre, at stake dyan yung mga points nyo. And at the end of the day, at the end of the Arlington Major, isa-sum up natin lahat yan para malaman kung sino yung mga nag-top. Para mabigyan natin ng exciting prizes. But yeah, game number 2 is starting. Shoutout sa mga tropa natin na nakikipuya. First series pa lang to. And may stream A tayo, Daddy A din, ha?
Meron din tayong magagandang series doon and hanggang umaga na naman po tayo. So ihanda nyo na yung mga midnight snack nyo, even yung almusal, abutin tayo ng almusal dito. Yung mga kape nyo, ihanda nyo na. So matagal-tagal pa tayong magsasama dito. It's gonna be a long day para sa group stages ng Arlington Major. Yun nga, no? Pero alam ko parang ngayon na last day ng group stage. Tapos playoffs na bukas eh. Oo, antayan na lang tayo if there's gonna be tiebreaker na magaganap. Oo, yun, tiebreaker. Isa pa yun, no? Ano ba ba, Casey? Tinitignan ko yung standings ng E at saka B. Medyo nalulungkot ako nung tinitignan ko eh. Ano mo bakit? Kasi ang maglalaban dun sa may playoffs, first round, A1 at saka B4. Oo. So, yung nakapwesto sa A1 is PSG LGD. Hulaan mo sino yung sa... B4. Hulaan mo sino yung nasa B4. Boom. Pero naman, baga-baga, PSG LGD, may ano pa sila, may tatlong series pa sila dito. And sa ano nila, sa region nila, kakalabanin pa nila yung RNG dito. And sa region nila, guys, may tulog yung LGD lagi sa mga gantong. Hindi ko alam kung pinagbibigyan lang ba na LGD o talagang pagdating sa region nila. Usually, ganun naman, eh, no? Pag sa region mo, mukha kang di malakas kasi nababasa ka ng, ano, ng mga kapwa ka region mo. So, RNG, tingnan natin kung kayang patumbahin yung LGD. Kasi, for now, wala pa talaga silang talo. Although, nakaisa yung Quincy Crew o yung Sonic sa kanila. Pero, that doesn't count. Mm. Dahil panalo pa rin naman, may isang panalo pa rin naman yun. No? Pero hindi, yun lang, no? Parang nakikita ko nga lang, totoo nga yung sinasabi mo. No? Pero kaisa ka sa LGD, yung magandang part na yun, at least somehow na-decode mo. Pero itong si Sepir, ha? Grabe. Kip, nasunog ang puno. Oo, nasunog nga. So si Kip, medyo nasusown out sila ni Insane niya, mga kaibigan, sa may top side. So, paunahan na lang itong pinakamaganda if ever mag-level 2. Kasi nandun yung lakas yata na itong besides sa Atrian kapag nag-level 2 na sila. Mm-hmm. Pero to cut you off, may isang maghalagang tanong dito, sabi ni Russell. Guys, tanong lang kung saan pwede mag-wage. Unfortunately, guys, wala sa Facebook nung wage natin kasi wala pa talagang ganun sa Facebook. So, sa mga tropang Facebook natin, pwede kayong magbukas ng another tab for Twitch or YouTube or kung gusto nyo dalawahin, okay lang, walang problema dyan. So, dun muna kayo mag-wage. Yan. And siguro dito sa Facebook page, i-share nyo na lang po yung live stream natin. Yan. Para malaking tulong na para sa KuyaNic page. Thank you mga bossing. But going back to the game, Daddy, ano yung sinasabi mo kanina? Okay, parang yun nga lang, pag nag-level 2 sila, parang dun lang lalabas yung power spike. Parang pinakamagandang mangyari pa rito kay KP for the side of Talon Esports. Kung mataboy nila itong TA, da? Siyempre, pwede. Ang mataboy nila, sobrang happy na mag-farm yung isang besage. Pwedeng mag-roam around yung trend protector, da? If ever na gusto nga niyang gawin. While dito sa may baba, let's see. Nandun naman yung doppelganger. Kaso ready, mga kaibigan, si Boxy with the combo with this tiny. Tignan natin kung makakita ba tayo ng first blood. 23 Savage, duguan yung kanyang buhay pero makakaligtas naman. Yes, yung kanyang sustain items. May tango siya eh. May tango siya. Tango dun. Kaso, walang pa rin damage. Kita mo talaga yung power dito ng ng teaser at saka. Ay, hindi masakit sa ulo na combination. Buti nga hindi Marcy. Hindi rin kasi natatanggal yung static link dun sa doppel. So, mapapalayo lang ng konti. Depende pa yan. Syempre, sobrang random kung saan lalabas yung tunay mo eh. No, malay mo, malapit pa rin sa kanya yung ano. Maswerte na nga siya kanina eh. Malayo yung original PL niya. Mm-hmm. But again, the power of the laning phase na ito yung hinahanap ko kanina dun sa laning phase ng Razor DKP eh. Kaso hindi nga ganun na nangyari. So dito siguro mapupull off talaga ito ni Zai. Si Chen kasi yun nga nabanggit mo kanina, no, yung kung paano umana yung Chen. Aalis siya sa lane eventually. Alice. From time to time aalis talaga siya sa lane. And yun yung ina-abuse ng Team Liquid. So you expect na si PL medyo magba-back off muna sa lane. Magpa-play safe muna kasi syempre pag di nagpapakita si Tiny. Maiinig lang pa talaga lumasit. Nakikita ko yan dun sa secret eh. Sabi ko, ako parang problema lang kasi noon, ang dalas nilang gamitin yung Dawnbreaker. Yung Dawnbreaker kasi. Kahit tumubiwan yun, walang problema. Pero siyempre, ito, Phantom Lancer yung nandito. If ever naman na available yung mga skills ng Razor, talagang papalag to. Sa ito eh. Aha.
And then ano nga eh, baga may tiny nga sila dito na kaya mag-toss back or pwedeng i-toss out din yung mga kakampe if ever na igogo. So parang tiwala siya kay Boxy dito. Pero mid lane, di natin masyadong napag-uusapan yung mid lane. But ito yung sinasabi ko na in terms of the laning phase, may edge talaga yung isang phase, yung isang Void Spirit eh. Mataas yung damage siya dito, dami niyang pang secure ng range creep. And raindropan mo lang naman si Pak, okay na eh. Wala, ganun talaga yung mangyayari. Iwas-iwas ka nga lang din dyan eh. Dami mong pwedeng pang iwas talaga sa kill na isang Void Spirit eh. Kita pa yan. Uy, inabot ng Remnant. We might see a first blood. Walang ano to ah. Pero iba, nabati ko. Oh. First blood pa na nakuha dun sa baba. Pero guys, that first blood is brought to you by Rivalry. Syempre, don't forget to register under our poll. Rivalry.com/TheOneXXX to get your bonus balance at $100, guys. Napakalaki. Kaya na kayo under Rivalry, man. Yes. Mm-hmm. Pero paalala ko lang guys, sa mga magre-register for Rivalry, kailangan talaga i-verify nyo po or verify yung, especially yung gagamitin nyo na pang-deposit, pang-cash in, pang-cash out para hindi po kayo ma-ban dahil strict po, dun lang naman strict si Rivalry. Kailangan verified user po kayo, may mga ID talaga kayo na para parang proof na kayo yon, no? Especially ang mga tropa natin dito sa PHS, GCash ang ginagamit. And huwag kayong gagamit ng GCash na hindi nyo naman pangalan. Ayun, so magkakaroon ng ano, magkakaroon niya ng parang complication pag lalo na pagka magwi-withdraw kayo, kakashout na kayo ng panalo nyo, matatagalan or minsan mababan pa kayo. Oh, yun guys ha. Lagi naman yung sinabi rito ng Casey. Meron pa kayong mga ibang katanungan na hindi nasabi ni Casey ngayon. PM lang kayo sa KuyaNic page. Nag-aabang yung mga tropa natin dyan. 24/7 kung meron kayong mga tanong. Mukhang pa na yung bet mo sa Rivalry ha, Casey ha. Ah, syempre naman. Ganun talaga. Ang ganda. Especially yung mga live ads natin is nandaan din. Sarap sumuporta sa mga teams na lalo na ngayon, no? Lalo na siguro sa playoffs, no? Bukas yun. Nako po, Matu. Delikado. Kakagat ba yung DPS? Oh, yun nga. Tuloy nga sinasabi natin, no? Kanina sa draft, no? Itong Bruce ko lineup na itong Talon, eh. Itong si KP at saka si Trent. Talagang malakas to na combo kay Easy, eh. Siguro dahil lang kay Insane niya, dahil Fire Spirit ba yung nilagay niya ng level 1, parang dun lang nagkaroon ng advantage. Pero ngayon, parang mapo-force out na yata itong Templar na umalis sa kanyang lane, which is kung ganun yung mangyari, eh, happy KP for the side of Talon. Happy KP indeed. And mataas na rin kasi yung level ng ano ng isang Visage sa ngayon. Ayan o, kahit kasi Insane niya, nabibigyan na solo assumption. Right. Kaya ba? Mm-hmm. Diba? A poke ng Trent. Tapos, knock damage nung Visage. Eh, lalo pang kakati ang ulo nila rito once na nag-level 6 na, na-hit na rito yung level 6. Si Sepper, kailangan niyang lumayo. So, as much as possible, eh, lahat ng XP masok in lang. Oh! Pero, si Mickey, kailangan niyang i-address yung problema. Medyo nag-o-own yung top side. So, ito na nga yung padalaw. Courtesy of the Void Spirit and 2-0 on the board for the side of Liquid. Pero still, yung gold lead natin for the side of Talon. Mm-hmm. Maaga pa naman to and nice rotation coming from Mickey. Grabe, nag-own siya sa ano ah, sa lane, 11 denies. Meanwhile, si Pak wala talaga siyang deny at all. Grabe, trabaho ng Void Spirit dito kasi ayun nga lang, nag-doppelganger. Dito naman siya sa blue. And mauhuli ng Remnant and oh no, ang only option nga dito ng 23 Savage is survivability by using the teleportation pero hindi siya makakalita. Wala, dasal na lang yun eh, daddy eh. Kaso ang problema, pag buhay niya, maglalakad siya, ilang segundo yung mawawala sa kanya. And ang dederecho siya sa neutral, so medyo matagal mag-neutral si PL ngayon compared dati. Oo. Kasi masakit na yung mga ano, nag-i-skill na kahit isa ka pa lang or dalawa ka pa lang, nag-i-skill na agad yung neutrals ngayon eh. Not unlike dati, pag naging tatlo, saka lang, no? So, medyo mahirapan si PL pagdating sa neutrals. Compare nga, kay TA. Si TA kasi kahit ma-pushback mo siya sa lane, okay lang naman sa kanya eh. Pabor nga sa kanya yan eh. Kaya niya kumuha ng sacks early, kaya niyang mabuhay sa neutrals. Pero PL, di niya kaya gawin yun sa ngayon. Yan ang problema, no? Yung neutral na buff, yung PL, hindi naman. Yeah, tama. Wala talagang changes kay PL at all. Yan yung parang stagnant na hero ngayong meta natin. Nung nabuff nga itong mga, especially yung lane creeps, diba? Nagkaroon pa ng comparison sa Crystal Maiden to. Diba? Daming memes na nakita. Na malungkot naging creeps daw si CM. Di lang natin nakikita ngayon, pero I think valuable pa rin naman si ano eh, si CM ngayon. Pinalakas naman yung Navi. Tova niya eh. Navi yung madalas ko nakikita gumamit ng CM. Ala!
Kita mo, lumilipad ang mga courier. Hinahanap si Zephyr. Alam nila yun, nandun yun. Nag-nature's grasp eh. Ayaw na lang talaga nila. Kasi siguro, ito kailangan mong gawin, Casey. Kailangan mong ipanish itong trend protector na nagsasoak in ng bukod sa ito. Dinedepensahan yung tower. Nagsasoak in pa siya ng XP. So, ang dami rin nakukuha rito ni Zephyr. Pero syempre, level 6 na itong si Sai. Hinahanap niya nga si Hyde. Tulad ng sinasabi mo, itong Phantom Lancer. Naku, napilitan nga siya ng mag-farm dun sa kanyang jungle na hindi naman ganong kabilisan. Pero what's good for the side of Talon Esports eh, si KP. Maganda naman yung nagiging linyahan dun sa may top side. Aha. Napansin ako dito for Talon, ba't sila talaga nalulugi in terms of the rotation? Parang di nila pinaprioritize masyado yung speaking of invasion ng neutral, so mga ito na yung gagawin ng Talon. Mukhang yes. Narinig na tayo finally. Kasi napapansin ko for Team Liquid, lagi silang pumupunta agad sa neutral, sa triangle. Taron kasi kahit ina, hindi ko nakita yun for them. Pero, another good kill. Oo, si Mikay Rito, hyperactive. Pero nandoon yung pang-counter, syempre, sa mga speed batters. Eh, yung Dream Coil, kaso ang tanong, nasa yung follow-up damage and they have it. Ang kinaganda ng Casey, nakakuha na 23 Savage yung kill. And they have it on birds, ng Visage, makapag-reset yung isa, hindi naman mamatay. So, two bars for the Soul Assumption. So, rather three. Nandun naman si Sai for the Plasma Field para i-clear kagad yung Creep Wave. Mm-hmm. Na-punish, no? Kill. Na-punish yung Void Spirit. Overstepping. Oo. Siguro, overwhelmed lang siya na sila ngayon lumalamang. Doesn't have the vision there. So, medyo risky talaga yung ginawa ng Team Liquid doon. Especially si Mickey. Wala na siya masyadong. Medyo malayo pa yung mga kasama niya. So, na-punish yung isang Void Spirit. I think next time din, dapat siguro secure muna nila yung mga visions nila bago tumalon si Mickey. Kasi yun nabanggit ko na rin kanina, diba? In terms of the laning phase, yes to Void Spirit, but team fight, kita mo, isang coil lang siya, nahihirapan na siyang gumalaw talaga sa team fight. Ano siya magagawa ron? Sasayawan niya lang si Pac dun. Ang daming pang follow up na ito. Meron ng familiar sa itong Visage. Ayun yung magiging problema nila. Ano? Yung Templar Assassin naman, hindi pa rin naman nagiging top doon sa may network. Eh si 23 Savage naman, after getting yung kill, Casey, kita mo naman, nakabili siya rito ng Midas. Mm-hmm. Hindi ko masyadong gusto yung network ng TA ngayon, pero eventually naman, makakahabol naman siya rito. Mm-hmm. Good Midas choice for 23 Savage, I think. Di naman niya kasi talaga kailangan sumama early eh. Ayan naman ang nature ng isang PL, pero oy. Yes. Sa team sabi nila kasi ayaw na nila maglaro rito ng late game. So kailangan nating sabayan yung tempo na gustong ibigay rito ng Team Liquid. Kaso, syempre ay mga kabante nandoon yung egg. So nandoon yung Phoenix Supernova. So medyo ida-dodge nga lang nila dito. Let's see. Maibigan in the mid lane. Pwede yata nilang i-push out, although meron pa rin glip of fortification itong side ng Team Liquid. Kaso kaya nilang i-pressure out yan eh. Si Mickey, meron naman siya nitong Resonant Pulse. Matamba man naman kailangan ring mag-depend here in the middle side. Mapu-push out. Oh, mapu-push out itong Talon. Mukhang wala, mag-take ulit na nila yung mga neutral camp. Yun lang, siguro pwede nang gawin. Yeah, I really like what Talon is doing, no, forcing the team fight, especially with TA. Ayaw mo sumama. If TA ka, ayaw mo talaga sumama sa early din. Pero, uy, nahuli ka, 23 Savage. Hello, excuse me. Actor. Hindi. Nandito ka. Nandun si Nick. Ayan lang, no. Kaso, mapupullback siya. Either naman. Although, maganda yung gusto gawin ni 23. Walang TP. Karangan TP. Lungkot na part doon. Ang lungkot noon na. Hindi pa niya namatay siya ng hindi pa niya napindot yung Midas Records. Oo, the Midas Records. And hindi ko alam ba't siya nag-TP doon eh. Top is free. Supernova. Wala na tong Supernova. Patay. Eh, parang meron naman Gucci na pwedeng mangyari sa kanila kay Isia. Pero yata nila mabasag yung mid lane. Kaso nandun yung Razor na depend at one. So maraming nanakaw na damage itong Razor. Let's see, yung Tiny naman nabigyan doon sa may mid lane. Or rather yung Chen. Nabigyan doon sa may mid lane. At si Sai, low in health, inahabol siya rito ng birds ni KP. So underneath the tier 1 tower, yung mga birds naman dito, yung familiars, rather ay magre-reset lang with the sustain. Inaabangan naman dito ni Boxy, doing the combo na itong time kasama lang dito sa pat. Kulang, yes. Kulang na kulang. And for Liquid,
pinaprioritize talaga na lang i-defend to kahit sino magre-react, kahit wag na mag-farm lahat as long as nakakapag defend sila, no? They really, for Talon kasi they really want to open up yung mid kasi diyan nagfa-farm kasi si TA sa triangle and mahirap pasukin yung mga neutral sila if meron pang mid na mid tower na nakatayo dito for Team Liquid. Kaso ang problema, kita mo, naka-backup lang talaga lahat ng Team Liquid kasi okay lang naman na hindi mag-farm yung apat eh as long as si TA nakakapag-farm, nakakahabol, nakakabawi sa net worth. Kita mo naman, kanina pang apat, pang lima si Templar Assassin. Ngayon, kita mo, top 3 na si Templar Assassin. So, Smoke, ginawa pa dito ng Team Liquid. Malapit na rin naman sa BKB si Razor. So, konting push na lang yan. Okay, ang delikado. Yes, nandambahin nila. Merong stun yung camera sa may familiars. Kinamit din yung Phoenix Supernova. Just brought down itong si KP. Pero Gucci naman. Tinataabangan nga nila yung bird. Isa na lang, tiyanin kung mapapatay nila pero makakaligtas itong isang familiar. Pero at least ha, nag-commit sila ng mga big spells. Napatay pa rin naman nila itong Visage na kanina pa nag-o-own dun sa may lane. Plus, ang kinaganda lang talaga sa may Templar, Casey, pag tingin mo kung bibilangin mo yung napatay nila na Ancient Camp, eh parang nakakaisa pa lang yata si 23 Savage kanina. Mahirap kasi talaga i-farm sa neutrals yan, especially yun sa Ancient Camp. Ancient, na. Yes, oo. Mm-hmm. Mauubos lang yung ano mo, yung doppel, I mean yung ano mo, yung illusions mo. Pero ang kinagandahan dito siguro side na meron for Talon, if Liquid wants to push, meron naman sila ditong living armor to delay yung pushing ng Team Liquid. Hindi na naman ganun kabilis mag-push yung Team Liquid kung wala si Templar Assassin. Oh, nandun yung combo ng Tiny. Wait a minute, Casey. Ang gandang overgrowth. Connecting dito sa may Razor. At saka rito kay Boxy. Boxy will TP. Oh, no. Iaabot sa deadline. Liquid. And they could go for Roshan. Oh, yes. Mabilis silang mag-Roshan dito. They have Chen. They have Vistraj. Ano ko to? Para sa Templar, ha? 43 seconds for that. The Supernova. This is the opening team fight na gusto ng Talon. And right now, alam mo naman eh, Templar Assassin, you really want that first Roshan. Yes. Pero nakuha ng Talon yon. Good kill! Hindi ko alam ba't nandun si Zai, wala pa siyang BKB, konti na lang, isang component na lang, di pa niya naantay. But, good riddance for Talon. Now, they could go for, ito na, after 3 attempts on that tower, they finally, makukuha parang na rin nila to. Ano ba, makers ba yung Razor dito sa series natin na to? Kasi yung Razor kasi, gamit na siya, Daddy, eh. Siyempre, yung mga... Pero una nag-own sa lane yun, nanalo sa lane yun. Nag-own sa lane. Pero para sa akin kasi, yes, malakas pa rin naman talaga ang Razor. Pero kasi ang mga teams kasi, eventually, mapapagod ka na puro iban mo na lang ng iban yan kasi ang daming hero na ma-free up, eh. Pagka... ano siya, binan mo. So, ikaw, hahanap ka ng solusyon sa Razor. Ano bang pang-counter sa Razor? So, nag-i-innovate na yung mga teams na ma-counter yung Razor. At saka... yung lakas kasi ng Razor, I think, nasa BKB talaga and level. Yeah, yun, so, tama. Kailangan muna nila ma-hit yung timing na yun bago sumama si Zai. Pero mukhang, speaking of Zai, mukhang siya naman nata. Huy, galaw ka muna, B. Galaw ka muna. Oh, ayun lang, no? Medyo yung lineup dito ng Talon Esports, eh, sobrang ganda ng vision na pwedeng i-provide sa kanila in terms of team fight. So, inabot ng stun. Slow. Kamembro sa mga kaibigan kay 23 Savage will be pulled back by the remnant. BK jumping into the backline. Zai has yung BKB. Medyo double cross for Casey. Kaso nga lang, pre-hit si 23 Savage, Phantom Lancer, do have a second life because meron siyang Aegis of the Immortal. Okay, isolated ito si Mickey. Kiting back, the Tiny has yung Pig Pole pero still will fall down. Si Matumba Man has yung Refraction pero tatakbo na nga lang sila rito ng dalawa. Tatlo yung magiging casualty pero wala for the side of Talon Esports. Casey, parang ito na. Hindi pa natin ang tumama yung bit mo. Actually, ang ganda kasi talaga ng lineup ng Talon eh, no? Especially with that last pick, Phantom Lancer, na, kumbaga, madala ka na makita ng Phantom Lancer, kahit dun sa region nila, parang sino ba nag-Phantom Lancer doon? Siguro, nung nag-stand in lang si Ana nga, nag-stand in sa kanila last, hindi naman ganun ginamit yung Phantom Lancer. Na-caught off guard siguro sila nung last pick na PL. Wala masyado talagang mag-clear out ng illusions ni PL dito. Doon sila nahihirapan eh. Hindi naman sapat yung avalanche, hindi rin naman sapat yung plasma field, hindi rin sapat yung dissimulate. Ang hirap, so, no? Nahihirapan sila. Kung merong minus armor yung TA, sasagutin lang siya rito ng living armor eh. Tapos bukod doon sa sustain na bibigay ng living armor, eh meron pa silang hand of god. Hindi ko lang na-check kung meron bang mechanism itong si
si I think bubuo talaga si Hyde. May mechanism yata itong si Hyde. So parang wala, yung damage na ibibigay rito ng Liquid, i-out-sustain lang ng Talon. And KC, ito, meron na nga silang 5k net worth lead. Alam na nga nila na wala, nasira nila yung timing na dapat na ma-hit ng TA 18 minute mark. And mga kaibigan, ako, yun lang. Pega pretty si Boxy abang si Mikoto hiding dun sa may jungle. Pa. Sobrang daya ano na yung may tornado na yun, yung jungle creep na yun. Sobrang eh, nakakainis kita mo na nahila itong Tiny. So para meron silang semi-Aether Remnant. Kaso yung tower, mababasag na nga. 19 minutes mga kaibigan at expose yung kanilang racks and they will go in. So wala nang chance para makapagsnowball yung kanilang Templar Assassin for the side of Team Liquid. So wala silang magawa dun sa Zoo Party. So wala may illusion sa mga birds nitong itong Visage, bigay-bigay namin kayo ng time. Kaso ang problema is low yung kanyang buhay. So wala silang magawa kundi wala tingnan lang nila, right click na matumbaman. Pero to din sinabi sa iyo, kasi kaya nilang i-sustain yung lineup dito ng Talon Esports. And after taking down yung Rocks, meron pa rin naman itong second life si 23 Savage. Let's see kung kaya ba nilang i-brought down. Nandun yung Phoenix Supernova, kaso nasulit nila yung Aegis of the Immortal. Magre-reset itong Phoenix. Aso yung side naman ng Talon Esports, eh, masaya na sila, nakuha nila yung kung ano yung kanilang pinunta. Very happy yung Talon sa nangyari, no? Na-maximize sila yung potential ng isang PL, they utilize the Aegis advantage, they finally got the barracks, and lahat ng gustong mangyari ng Talon dito ngayon, ito lang talaga, no? Right heroes for Talon, gayang-kaya nila, especially with Mikoto. Lagi niyang pinaprioritize sa Coil si Insania, no? Kahit sino mo Coil na dito, sobrang halaga, especially Insania. Pag nakapagbitaw yan ng magandang Supernova, yari sila, Hermit Kay! Yes, Dream Coil Plus, the Silence, kaso nabigyan yung pakaso nga lang 1-for-1 trade. So meron lang bagi-bagi itong Void Spirit, kaso yung Templar Assassin is exposed. Na-burn down kagad yung kanyang refraction. Wala siyang defensive item. She doesn't have yung kanyang BKB. Pero itong side ng Talon is still pushing forward. They do have yung vision doon sa may familiar. So meron silang follow-up na double stun. Kaso hindi na sila makakapag-advance. They are trying to target yung tier 2 tower. Here's a pullback armor na interrupt. Nandun yung static link. Kaso sobrang kunat dito ng Visage. KP puno pa yung buhay. Look damage mga kaibigan kami sa may soul assumption. They're still chasing forward. Look at the Phantom Lancer. Kaya ba nilang patayin? Kaso has the doppelganger. He will dodge yung team fight, hindi siya mamapatay. Nandun yung stun. Soul Assumption, kailangan kumitras, mag-retreat. Team Liquid, they committed the buyback. Pero kita mo naman dito yung HP ng Talon Esports because yung sustain na meron sila, alat parang fresh na fresh pa. Fresh na fresh indeed. And Talon, doing a great job poking etong Team Liquid. Wala silang sagot talaga sa PL. Yun lang yung nakikita ko dito. How are you going to clear up the illusions ng Phantom Lancer? Maybe pag tumagal pa to or pag nakakuha nga ng agad yung scepter si Mike, pero long journey bago na talaga makakuha yon, no? Aabot na tayo sa point na sobrang dami ng item ni PL and sobrang taas na rin ng level niya. And medyo annoying yung familiars dito ni Mike. Oh, seryoso. Ni KP ha, as well as yung Chen. Ang daming kailangan, ano, ang daming kailangan, bukod sa wala na nga kayong pang-clear ng illusion si PL, paano pa yung mga army ni, ano, ni Chen? Yung wala Zoo Party. Yung Zoo Party, wala silang magawa. E, isang naisip ko rito, ha. Paano mo tatalunin yung isang TA? Kasi usually, pikan yan ng, so ang idea mo para talunin yung isang Templar KC, eh, pumik ka ng hero na kayang higitan yung pag-snowball niya. Kumbaga, snowball yung winning condition ng isang TA. So kailangan mo siyang talunin ng hero na pwedeng mas maaga mag-online sa kanya. Minsan nakita mo Alchemist, 'di ba? Ganun yung gagawin. Pero ho, dito, nagulat na tinalo siya sa scaling ng isang Phantom Lancer. Dito sa game natin may error kasi na nangyari for Team Liquid, yes, no? Yes, sobrang okay. Sobrang ano kasi. Sobrang parang kailangan almost 100% yung execution mo, sobrang perfect when you're playing TA carry, lalong-lalo yes, na uh-oh. Ang goal naman ng TA talaga, yung first rush yun talaga yung makuha, maaga ka makakuha ng Deso. Kaso, nagkamali nga kasi yung si Zai and si, I think, si Zai and si Boxy yung namatay kanina sa may Roshan. Tiny at saka Razor, yes. Naman, oh. Actually, Talon, di naman, oo, di naman in-expect ng Talon na papalag dun yung Liquid, pero yun na nga, blessing in disguise para sa kanila, diretso Roshan na. So, natigil na. Once na ma-stop mo, kahit isang beses, yung momentum ng TA, yari ka ni. Lalo na against Phantom Lancer pa, di ba?
Yes, oo. Tapos, di ba, ito yung point ng laro natin. Na usually, yung TA, speaking of snowball, dapat mga snowball three... Snowball na lang siya. Kumbaga ba, two items ahead dapat siya sa isang Phantom Lancer. Pero ito na nga, mga kaibigan, tinawag na nga yung zoo party. Wala silang vision ni Koto. Masakit pa rin dito yung Meld Strike. Kaso wala, bibigay at mamamatay pa rin itong si Matong Baman. Pinabaya. Muntik na ako magmura. Pinabayaan ni ano. Nalang kay Hyde. Pinatay ni Hyde. Casey ha, bakit ako na ako pa hoy? 1 versus 4. Yung ating sitwasyon dito. So, 23 Savage against 3. Nandun yung pullback kami from the may Aether Remnant. Mukhang nabigyan. So, meron magandang part na nangyari for the side of Liquid. Meron sa'yo nakita na trade kill. Juicy Gold coming dito kay Sai. Has almost 1K rin. Yun na pick up dun ni Sai. Yan lang, no? Doon lang tayo medyo nag-even out yung nangyari. Although, lamang pa rin naman, Roshan is already there. Kaso, walang buyback si Phantom Lancer, 30 seconds. So, mas mauna yung Team Liquid. Actually, this is the opening team fight na gustuhin ata ng Team Liquid na i-commit. Kaso malayo si Mickey. Ito, may TP naman siya. Mauuna mabuhay si ano, si Templar Assassin. I think ito na yung time eh para i-contest na tong Roshan na to. Wala si PL. Kaso tigma malalayo sila. Wala silang vision. Wala silang vision. Sobrang behind. Sayang. Gusto ko sana i-contest nila yung anong to, yung Roshan na to. Kaso yun nga, it's too late. Oh, hirap din sumulong. Hindi. May ano pala, may shard na pala yung Visage. Eh kung papatagot si mo na, ang problema kung yung itong sitwasyon ngayon ng Liquid, parang hindi pa sapat para ma-brought down yung Visage. Mag-commit sila ng full team. So tingin ko makakapag-stone form, makakapag-reset, pero parang sa idea, kung makakapag-reset siya ng stone form, kailangan mong dalawang beses patayin yung Visage. Parang ganun eh. Tsaka hindi, actually, hindi naman, alam mo yun, yung familiars kasi yung bad trip kaya hindi naman si mismong Visage. Makunat-kunat din yan. So, I don't think gugustuhin nilang unahin target si Visage dito. Okay, so... Ay, naku, PL? Yes, PL umangat, pero meron siya ditong second life. So, nag-aabang lang yung mga tropahan sa side ng Talon Esports na mag-work up na. Ng Supernova. Okay, Dream Group 2, na-break pa yung coil. Thanks and may toss rito ni Boxy, mga kaibigan, Matomba Man isolated, he will be the first one to fall. Out of 50 seconds yung kanilang Templar Assassin, Mikoto, dealing with the hero dun sa may baba. Kaso meron silang trade kill, and that is the Chen. So still, yung Silent Talent Esports, nakuha pa rin naman nila itong Aegis of the Immortal. Merong second life yung kanilang PL, so wala yung pinaka-damage dealer for the side of Liquid. Oh no! Sai, wala siya ritong mana, kailangan niya tumakbo. Although, he has yung kanyang BKB. Mas yung 23 Savage being burned down by the percentage damage gamble sa may Sunray. Tower 6 post, meron naman sila ditong Glyph of Fortification, Void Spirit. Okay, so nice item for him. So meron siyang Aghanim Scepter dito, pwedeng panggulat. Sobrang taas kasi ng sustain ito ng Talon eh. Totoo. Oo, yun nga eh, yung problema. May damage naman actually yung Team Liquid. It's just that mas lamang yung sustain compared sa damage ng Team Liquid. Sustain ng Talon. So, ang hirap, no? Maibubuhos mo na lahat ng skills mo. May makitirang konting HP pa din for Talon. And then the next, ano na yung ibibitaw mo. Though, agad accepted na si Mickey, this could be good for them. Kaso, alam na nila na ako na si Sai. Ba't Sai na ako na? Pero ito ha, tingnan natin. Kita mo naman yung birds ni ano ha. Although nakasimod ang deceit. Pero naka-advance agad, diba? Wala na yung ano, PL. Nakapag-advance agad for Vision, Casey. So, although nag-engage yung Razor at saka Tiny, kita nung familiars yung pwesto nung iba eh. May clipboard pa sila. Okay, wala na silang Glyph of Fortification. So, what to do? Razor doesn't have a buyback. Tiny meron. Pero anong gagawin ng composition nila dito? 5 versus 3? Merong Aegis of the Immortal? Good luck for the side of Team Liquid. Good luck talaga, indeed, no? Pero konting, siguro, sa game natin, 7th time, I think this is the 8th time na na-pick yung Phantom Lancer. And, sobrang taas ng win rate ng Phantom Lancer. Kasi nga, hoy, ang tagal natin din nakita itong hero na to, pero, yes! Kaya pa ba? Bago mamatay, na ibitaw yung Overgrowth Casey as yung combo nga rito ng Dream Coil. Matumba man doing the right clicks, pero tulad ng nga sinasabi natin dito, they have to bring the full house bago i-brought down itong si KP. Okay, Sai, stealing itong damage nga mga kaibigan sa isang Visage, pero it doesn't matter, he has yung kanyang Soul Assumption. At si Phantom Lancer, buhay pa rin dito, doing the damage, doppelganger nito gagamitin and chasing itong si Boxy mga kaibigan. Will fall down. KP with the Wicked Stick. Mikoto will advance dun sa may backline dealing with the Phoenix. And ladies and gentlemen, that's a double kill for Mikoto at si Matumba Man.
tutumbangan mga kaibigan. And si Sai, mukhang mamamatay at mabibigyan din. Si 23 Savage, mag-a-advance, pero makakuha ng kill si Mikoto. So, Throne Towers na lang ang medyo nagse-separate sa Talon Esports para manalo into this game, KC. I mean, there's nothing wrong with the draft na meron for Team Liquid. Just so happened, the last pick, Phantom Lancer, nagulat yung side ng Team Liquid. Matu, wala siyang magawa. Malapitan siya ni PL dito. You're done. Done. Yun lang ang mangyayari. Good job for Talon, no? Wow, very crucial game na sinasabi natin. They really need to make it at least 1-1, make it happen. And the perfect heroes for Talon finally nakuha nila, no? Mikoto with Puck. Yan lang talaga eh. Kailangan lang maging consistent na makuha nila yung hero lagi ni Mikoto or else tumuhan nila ng game number 1 stomp game. Ngayon, sila na yun ng stomp, diba? So, for Team Liquid, di ko masyadong di ko siguro malaking factor yung Roshan talaga doon. I think yun talaga yung big time na nagkamali yung Liquid. Kasi isipin mo ha, kung hindi lumaban doon yung Team Liquid and Liquid, isang component na lang yung kulang talaga for Zai sa BKB niya and they could contest the Roshan. And may item naman doon si TA, di ba? Top 3 naman yung net worth niya doon. Tikit-tikit yung net worth nila kanina eh. But, yun nga, yun yung kailangan nilang balikan dito sa game number 2 na to. What went wrong for Team Liquid? Kasi the draft, I can see the intention of Team Liquid, 'di ba? TA, maaga mag-snowball, no, and Void Spirit. Grabe yung trabaho ni Mikey kanina nung early, 'di ba? Grabe siya pumunta sa kahit saan, no, nandun siya. So, yun lang talaga. Nagkamali big time yung Team Liquid dun sa Roshan, sa first Roshan na yun. Mm, saka isang bigyang pansin ko doon, KC, yung pagkakapick nila ng Try and Protector sa KP, na yung KP na Visage, nakita ko pa lang nun sa drop, parang yung TA, okay siya, goods, pero hindi siya ganun kalakas in dealing with those two heroes, diba? Malakas sa yung poke damage, tapos yung nuke. Sabi ko nga sa'yo, diba, pagka na push out, si Templar Assassin doon sa may lane, happy KP yung mangyayari. So, yun na, yung storya ng ating laro. Nakapag-adjust yung talo. Kaya naman pala eh! Kaya naman pala. And now, dahil nga ito sa pagkapanalo na yon bababa ng konti yung Thunder Awakened. Kaya naman pala eh, no? Thunder Awakened. Oo, meron pa silang tatlong series dito. Liquid, OG, and then PSL. Din ako, ang tindi ng mga games ng Thunder Awakened. Pero Talon, dahil nga dito sa pagkapanalo nila, matatie up nila yung score nila dito sa Sonics. Yan, Sonics kasi 4 wins, 8 losses. Ganun din ang Talon, 4 wins, 8 losses. Kaso, yung Sonics, dalawa na lang yung series sila dito. It's against Outsiders and Fnatic. And Talon, meron pa silang game against Fnatic as well. So, mamaya na yan, mga bossing. So, abangan nyo yan. I think, alas 3? Mm-hmm. In the morning? Hanggang laging ganun. Ang gaganda ng mga last series. Pero anyway, guys, thank you for tuning in dito sa ating series na Team Liquid versus Talon. 1-1 po ulit. Ulitin ko yung resulta. 1-1 po yung naging score natin. So, abangan na lang natin kung may magkakaroon ba ng tiebreakers sa Group A and Group B. Dahil, I think this is the last day ng group stages natin. And then, after nito, pupunta na tayo agad sa playoffs. Yun. Pero, Daddy A, bago tayo mag... pahinga, anong mga gusto mo sabihin dito sa ating series? Yan, may mga ipopromote ka ba na page mo? Yun, so yung sa akin, like nyo lang yung page natin guys, sa Daddy AWXC, para si KC. Si KC. Ayan, sa akin naman, no, KCKY on Facebook. Pero bago tayo magpahinga, yan, gusto ko muna pasalamatan ng isang mabilis yung mga sponsors natin na hindi natin, this is not possible, this coverage is not possible without them. Huge thank you for Vortex, Globe, Rivalry, Predator, and The Armory. Yan. Maraming salamat! And for now, tune in na po kayo sa kabilang stream natin. And dito sa Stream B, magkakaroon din tayo ng another series. But for now, good night and have a great day dito sa ating last day ng Arlington Major Group Stages. Bye!